Kailangan dalawa lang. Uwi na, no? Oh, wala ko. Yun, nag-vlog bro. Get out. Chararaw. Saka pangit yung choice ng ano mo. Pangit Natulong medyo konto eh. Okay.
sabi nito, kalimutan yung kanya. Unang pinili sabi nito, mag-i-slide. Isa, mag-i-slide. Sinabi mo. Sinabi mo. Hi! Shoutout nga po pala sa mga tindero at tindero ng Wet and Dry Market. Pagpalain man, pagpalain kayo. Matawa kahit wala ng benta. Good job! Hi! Hi guys! Welcome to YouTube channel. Nandito kami ngayon sa palengke. Nagtitinda kami ng gulay at ng nyok. Puro naman ang tao eh. Joke lang. Ay, sir, gulay po. Ano po boss? Ano yan?
Thank you.